Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Eddie. May asawa at 2 anak. 5 years na akong OFW dito sa Saudi. Simula pa lang hindi na maayos ang LDR namin ng asawa ko. Nababalitaan ko na madalas siyang uminom kasama ng mga barkada at pinsan niya. Pilit kong inunawa at inisip na baka kailangan niya ng diversion sa pag-aalaga sa anak naming 2 years old at baby na 2 months. Nang lumao, naging issue na din sa amin ang pera. Nagpapadala ako buwan-buwan kaya laking gulat ko nang malaman ko na may inutangan siya ng 48,000. Binabayaran niya ng 110,000 dahil sa tubo. Kaya naman pala yung 10,000 na pinapadala ko, 1 week lang, ubos na. Umuwi ako ng 2019. Gusto kong ayusin ang pamilya namin. Napagkasunduan namin na sa pamilya ko muna sila para makaiwas siya sa mga gala at pag-inom. Hindi natupad. Balik siya sa dating gawi pag alis ko. Nag-message ang tatay niya na may nagastos siyang 50,000. I confronted her. Pinag-business daw niya pero nalugi. Dahil mahal ko, pinatawad ko, at unti-unting binayaran. Tinanong ko siya kung may iba pa siyang tinatagong utang. Wala na daw. Pero after a month, nalaman ko na may hinuhulugan pa siyang 100,000 na utang. Hindi na niya maipaliwanag sa akin kung saan niya dinala ang pera. Sorry na lang ulit ang nasabi niya. Ginusto ko na makipaghiwalay pero nakipag-usap ang tatay niya na bigyan ko pa ng isang chance. Sinunod ko kasi gusto ko talaga ng buong pamilya. Pero after a few months, I got a message from 3 different people. Naniningil ng inutang niya. Pati yung panggastos ko na lang, ipinambayad ko pa. Napilitan ako makipaghiwalay dahil hindi ko na kinaya ang stress na dulot ng walang tigil na pangungutang niya. This year, nag-work siya. Nakipagbalikan. Nagbago na daw siya at naniwala ako. I gave her a surprise gift on her birthday. Hindi nagtagal, nabalitaan ko na laging ginagabi ng uwi at laging umiinom. Tinanong ko siya pero hindi naman niya inamin. Nagalit ako dahil hindi na niya naalagaan na maayos ang mga anak namin. Dahil gabi na siyang umuuwi, hindi na niya nagagabayan sa schoolwork ang mga bata. Kahit day off niya, umaalis siya. Kapag sinasabihan ko, sorry lang ang sagot. Last month, yung pera na ipinadala ko para panghulog sa lupa, na bibilhin sana namin at panghulog sa SSS ko, ay ginastos niya na naman sa iba. Doon na ako natauhan at bumitaw ng tuluyan. Sumuko man ako, wala akong pinagsisihan dahil alam ko na ginawa ko naman lahat para mabuo ang pamilya namin. Hindi niya pinapahalagahan ang mga sakripisyo ko. 5 taon kong paulit-ulit na sinubukang ayusin ang pamilya namin at ipinaglaban na dapat buo kami. Nakakapagod din pala. Ang pagkakamali, tinatama at hindi pa ulit-ulit na ginagawa. Madali namang kitain ng pera, pero yung nasirang tiwala, mahirap ibalik. Masarap magmahal sa taong kayang ipaglaban yung pangarap na binuo ninyo. Yung taong kayang pahalagahan ang mga sakripisyo mo. Alam kong may babaeng nakatadhana para sa akin. Hindi ko siya hahanapin, pero maghihintay ako sa tamang panahon. Hindi ako magsasawang
magmahal. Salamat Nicole and Chris sa pagbahagi ng aking kwento. Ang inyong tambalanista, Eddie. Eddie, wow! Yung asawa mo, Di ba yung asawa mong gastador na utangyerang manginginom? Ay, nako. Ito talaga yung sinasabi natin, partner, before na syempre gusto talaga natin ng buong pamilya. At yun naman talaga yung pinilit ni Eddie na gawin. Yun naman talaga yung gusto niya talaga magkaroon. Kaya lang, minsan, kung masyado nang masakit, mapakasakit para kay Kuya Eddie, minsan napakasaklap na ng mga pangyayari, walang ibang choice kundi to let it go. Kasi kung hindi, mas lalong madudurog eh. Correct. Mas lalong magiging pangit yung kalalabasan. And I think, Eddie, feeling ko sa pagkakakwento mo sa Maywagang Bornay, parang wala ka namang pagsisisi. Oh, sabi naman niya eh. Oo, parang of course malungkot ka, 'di ba? Pero kasi alam mo na binigay mo na lahat, alam mong tinodo mo, alam mong you gave it your all. Diba? Tama, you did your best. Correct, pero diba? You've wala done talaga. your part. Diba? Sa sitwasyong kinuwento mo. And yung sinabi mo na wala ka namang pagsisisi at ramdam namin yung kaluwagan ng hininga mo that you made the right decision and then okay na yan. Okay yun. At ang importante is yung mga bagets ay hindi mapabayaan kasi syempre anak mo pa din naman talaga sila, 'di ba? Obligasyon mo sila, responsibility mo 'yan, yung ganon. Yung misis. Sko Lord, kailangan matuto na 'yan. Totoo. At hopefully dito sa mga eksenang pakikipaghiwalay mo natuto talaga. Correct. Kasi minsan hindi natututo hangga't hangga't inaalaw, hangga't pinapabayaan, 'di ba? I think for Eddie, wala na tayong pwedeng sabihin sa kanya. Wala na. Kasi nakapag-decide na siya. Yes. And again, and hoping na siya na magkaroon ng bagong love life. Kumbaga parang doon na siya moving forward na siya. Yan. Tama. And for him, okay na yon. yes. Close chapter. Tama. Yan, ganun. Yung kwentong ito ay para sa mga Nangungutang. kabisyo na yan. Doon na tayo pumunta. Totoo. Balik ko lang yung sinabi ni Eddie, ha? Yan. Yung sinabi niya na madali namang kitain ng pera. Pero yung nasirang tiwala, mahirap ibalik. Correct. Diba? Yun talaga yun eh. Parang minsan kapag umutang ka talaga ng pera, ang kasama ng pagpapautang ay yung tiwala, 'di ba? Napakalaking bagay na 'yon. Ang laki nun. Hindi natin nakikita kasi hindi naman natin nakikita talaga, hindi natin wala pa nakahawak ng tiwala, 'di ba? Hawak ko yung tiwala, walang ganun, 'di ba? Oo. Pera lang yung nahawak natin, kaya yun lang yung pinagtutuunan natin ng pansin. Pero yung tiwala ng tao na nagpautang sa iyo, kaakibat po 'yun. Yes. 'Di ba? Dapat nating ma-realize yung value ng tiwala na 'yon. Correct. Diba? Huwag mo sasayangin. Tama. Kasi pag nasira yung tiwala na 'yun, yung pera mo wala na din. Wala na. Wala Totoo na yun, talaga. Sa totoo lang. Alam mo, at nakakalungkot yung ganun. Kaya nga, alam mo, sa totoo lang, uulitin lang namin to ha. Kung halimbawa ikaw ay magpautang ka nung alam mong posibleng hindi na ito babalik sa'yo. Oo. Para yung matanggap kaya mo lang, na agad. Oo, kumbaga parang katulad lang ng merong nagpapa-invest sa'yo. 'Di ba? Syempre, i-explain niya sa'yo na ito yung mapupunta ng investment mo, ganyan. Pero ipapaliwanag niya rin sa'yo na dapat yung willing mo i-invest, yung willing mo rin na posibleng, 'di ba? Kumbaga itataya mo, posibleng i-let go. So, ibig sabihin, huwag mong i-all out. Kasi posibleng hindi na makabalik. 'Di ba? So, ganun magkano sa lang? investment. Kung magkano lang. Ha? Magkano sa'yo? Diskarte Naku, mo pag partner, ganun? 150 na lang. Sa dami ng mga nangako at hindi na bumalik. Totoo Sa yun, dami no? ng hindi, Pag actually, bilangin mo pala ng utang sa'yo na hindi nagbayad, partner, no? Para Oo. makakabili ka na ng sasakyan. Hindi naman, grabe. Wala naman akong ganung pera. Yung pedal. Baka bike. Baka Bike nakabili pala, ako ng bike. mountain bike, di ba? Oo. Yung mga ganun. So, dapat, dun sa mga magpapautang, kasi, alam mo, sa totoo lang, yung mga nagpapautang, kayo din naman yung mas maswerte. Kasi sa totoo lang, kayo yung may ekstrang pera, 'di ba? Kayo yung hindi umuutang kasi mas mahirap umutang. Kasi sa totoo lang, syempre, yung spill, yung script. Correct, Diba? correct. Yung drama. Ano kayang script ang gagamitin ko na mapapayag siya? Kasi Ano kayang emosyon? Oo, Yan? ano kayang emosyon yung gagamitin ko? Ano kayang Oo. atake? Yan, Ano yan. kayang promise? Sino kayang papatayin ko sa Correct. pamilya? Di ba yung ganon?
yun? Sinong papatayin? Di ba? Anong kwentong patay na naman to? Correct. O kaya anong kwento ng kapag ka bumalik na yung pag nabayaran ako sa ganite. Anong script? Kumbaga, Yes, dun sa yes. between the nagpapautang and umuutang, mas mahirap yung role for me ng umuutang. Kasi yung sa script pa lang, sa emosyon, at yung paglapit Yung paglapit sa utangan, it takes a lot of humility. Talagang hindi naman And madali courage. Humility and courage. Talagang pagpapakababa ng loob yan. Tapos lakas ng loob din. Diba? Yes, Kapal na yes. mukha din. Oo. May ganun. Kasi, diba? Tama. Hindi madali yung umutang. Tapos pagkatapos nun, yun nga yung spill. Ano ba yung spill na gagamitin ko? Ano ba yung script na gagamitin ko? Ano bang atake ng emosyon ko? Ano ba itsura ko? Kasi syempre dapat hindi ako naka-lipstick. Oo. Diba? Kasi kung may pambili ko ng lipstick, Hindi ka pa Diba? utangin. Hindi ako pa utangin. Ikaw nga, may pan-lipstick ka Correct, Yung diba? asawa ko nga, walang pan-lipstick correct, diba? Hindi ka pa Nagtitiis utang. na pay lang mukha Tama, eh. diba? So, syempre hindi ganon. So, Oo. iisipin mo anong itsura ko. Yan. Iisipin mo, gagamitin ko ba yung messenger? O Oo. kaya gagamit. Kaya lang baka isipin niya, nakakapag-Facebook ka nga. May wifi sa May bahay wifi nyo. sa bahay May ninyo. pan-data ka. Correct, Oo. di ba? So, ibig sabihin, di ba, hindi mo ganun kakailangan. So, ibig sabihin, Dapat kakaawa ka. iisipin mo, gagamitin ko ba yung mga ganyan, di ba? Oo. O di naman kaya, ano kaya yung mga cards na gagamitin ko? Uy, in fairness, ang dami na nilang tips, Oo. Kasi ito po yung mga based on, yung mga nangutang po sa amin, no? So, may mga magpapakita ng mga, ito po ang mga proof na kami po ay employed. Yan. Na ito po ang titulo ng mga lupa, mga ganun pang mga eksena, boom, boom, lay. 'Di ba? So, syempre yun, kumbaga ang hirap Doon sa Oo. magpapautang, it's either a yes or a no. 'Di ba? You just say yes or no. Ganun lang, Oo. 'di ba? Pero kaya nga mas mahirap talaga yung umuutang. Yun talaga yung parang kasi syempre bukod sa yung script na yan, pag finally pinautang, paano niya babayaran? Yung script ba totoo? Meron ba talagang pagkukuhanan? Mas mahirap po talaga. Kaya kung ikaw yung inuutangan, mas maswerte ka kasi ikaw yung Yes, ikaw yung pwedeng yes. tumanggi, ikaw din yung pwedeng ikaw din yung may extrang perang pambigay. Kaya lang babalik tayo dun sa mga magpapautang, siguraduhin mo lang yung willing kang hindi na makabalik. Yung kapag ka narinig mo yung script, narinig ko na yan dati. Okay, sige. Inulit mo lang ulit. Narinig ko na yan sa ibang tao. Namatay na yan dati, patay na naman ngayon. Di ba? Yung ganun. May sakit na yan dati, may sakit na naman ngayon. Correct. Ganon, di ba? Kumbaga Correct. parang ikaw sa sarili mo bilang nagpapautang, narinig mo na yung lahat. So, dahil narinig mo na yung lahat, at alam mo rin alam mo yung lifestyle, alamin mo na mukha talagang hindi rin ito makakabayad, magbigay ka lang nung willing mong i-let go. Totoo Parang yun. investment, yung willing mong ilugi, ganon. Or willing mong itulong, doon na lang yun. Parang, ito na yung tulong mo na lang sa kanya, ganon. Magandang perspective 'yon para 'di ba, makita mo siya na para kayo maswerte ako, nangangailangan siya. Pero again, nasa iyo naman yung nasa iyo naman yung go signal, 'di ba? Kung pauutangin mo siya or hindi. Pero kung ito din magandang tip sa mga magpapautang, kung wala naman talaga kayong ipapautang, wag niyo pong pilitin. Hindi ka masamang tao kung mag-no ka doon sa tao. Yes, yun din. Diba? Correct. Totoo yan. Naku, Minsan- natutunan namin yan. Oo. Yes kami ng yes dati. Nakaka-learn. Minsan kasi pag pleaser tayo, 'di ba? Magpapautang tayo, wag lang tayo makarinig ng hindi maganda sa taong 'yon. But then kung alam mo sa sarili mo na wala ka naman talagang ipapautang, sakto lang din yung pera mo, At sakto saka- lang yung resources At saka mo. part, alam mo sa sarili mo, hindi talaga makakabayad yan. Oo, isa pa yun. Diba? Diba? Wag mong pautangin. Parang Learn wala- how to say no. It's okay to say no. Yes. Pag meron siyang sinabing hindi maganda, 'di ba? Huwag mo nang pansinin 'yon. Basta alam mo sa sarili mo na hindi mo kailangan magpautang kasi wala ka nga. Correct. 'Di ba? Kung hindi meron siyang sinabing hindi maganda tungkol sa iyo, then alam mo na. Lalong malaking rason na hindi mo siya pauutangin sa mga susunod na pagkakataon. Correct. 'Di ba? So alam mo na yung profile niya. Ay ito negatong tao na to Kung ano-ano pang sinasabi, tinulungan mo noon tapos nangungutang uli ngayon, hindi mo lang pinautang sa pangalawang pagkakataon kung ano-ano nang sinabi tungkol Pinagsasabi. sa iyo. Correct. So next time, the third time na lalapit siya sa iyo, huwag mo na siyang pauutangin kasi
kilala mo na siya. Yeah. Di ba profiling ang tinatawag doon? Di ba tingnan mo sa mga bangko, pinoprofile ka. Correct. May kakayahan ka bang magbayad? Tama. Di ba? Ang daming tinanong. Oo, di ba? ano may kita mo? Saan yung mga sources of income mo? Yes, Di ba? yes. Magkano ang kinikita mo? Tama. Yan, ganun. So, ganun din tayo. Maging Yes. wais. Di ba? Yun yung hindi naman kasi, sa totoo lang, madali daw kitain ng pera. Pero, dami nagsasabi madaling kitain ng pera. Pero paano? Ang hirap din po talaga. Saan po Saan nanggaling po yun? yun? Saan po nanggaling yung madaling kitain ng pera? Kasi ang hirap po kitain. Kaya nga hindi madaling magpautang, di ba? Totoo yun, At pupunta naman tayo dun sa wife, dun sa naging eksena ng wife. Babalik tayo sa mga umuutang. Mahirap yung nabaon ka na nabaon. Tingnan mo, yung example, 48,000 lang yung utang. Pero dahil sa interest, 110,000 ang binabayaran. Narito na nga akong bilangin. Ang dami ng Correct. utang kay ganito, utang kay Tama. ganyan. Nakakagulat. Nakakalurke. Tsaka alam mo, madami na po kami nakilala na hindi naman madami, may mangilan-ngilan po kaming kilala na wala na lang silang ibang ginawa kundi nangutang. Kasi ang ginagawa nila is pag nangutang sila, ibabayad nila dun sa former na utang. Tapos ang dami na masyado na kahit na magkaroon sila ng pera, ipapambahid lang din sa interest. So yung mismong principal amount, hindi nila nababayaran, yung interest lang yung binabayaran nila. Correct. Totoo yun. Diba? So imagine the stress. Diba? Hindi ka nakakabayad ng utang kasi nababayad ka lang ng interest. Nakaka-stress yun mga kabisyo, ha. And doon sa asawa din ni Eddie, no, kung meron kayong ganyang klase ng sitwasyon, i-check nyo na kaagad habang mas maaga Correct. pa. Nakakatakot malaman na mamaya 100 tao pala pinagkakautangan ng asawa mo kahit, di ba? Kahit kampante ka na bigay diba? ka ng bigay. Bigay ka ng bigay kasi nasa malayong lugar ka, OFW ka, 'di ba? I-check mo na kaagad ng sa asawa mo. At kailangan naman yung misis mo halimbawa o mister mo na nandito, maging transparent siya sa iyo, maging honest siya sa iyo na alam mo nang may utang ako kay kumare 10,000. So mga ganun, magkaalaman na kaagad para hindi ka magugulat na 1,000,000 na pala yung utang ng asawa mo. Ang alam mo sa sarili mo, nagpapadala ka regularly dito sa Pilipinas. Ang malala pa dyan, partner, nagamit pa yung para sa mga bata, yung para sa pambili ng lupa. Yun na talaga yun, 'di ba? Hindi naman alam niyo po, ang dali lang sabihin na wag mangutang. Pero kasi kulang talaga yung pera sa totoo lang. Sa totoo lang talaga. Yun yung kaya nga yung sinasabi ang daling kitain ng pera. Paki-explain po sa amin paano yun. Kasi hindi po siya madali Totoo yun, ha? Hindi mo talaga siya madaling kitain. Sa totoo lang. Minsan nakala lang natin mapera yung tao pero saktuhan lang din yan. Nagpapaikot lang. Magaling lang talaga sila mag-manage ng finances nila. Minsan nga may utang din sila. Alam lang din nila kung paano. Siguro ang isang pwedeng mabigay natin na tip, partner, is kung hindi mo naman kailangan, wag mo munang bilhin. Tama. 'Di ba? Kung hindi talaga essential, wag mo nang bilhin. Mahabang usapin ito, partner Kasi minsan kaya endless siya Minsan kaya nag-uutang dahil sa health purposes. So ang daming pagmumulan, overtime na, 'di ba? Basta yun na po muna for now ang ating usapan for today. Salamat sa iyo, Eddie, for sharing your story with us. At kung ikaw meron ka ring kwentong utang, gusto mo i-share sa amin, baka mamaya mabasa namin. Pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Bali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!